Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong Dear Love na naman ang mapapakinggan natin ngayong araw. Araw ng mga Biyernes, mali. Araw ng Biyernes. At eto na, ihanda ninyo ang inyong puso dahil narito na ang kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Ayokong isipin mong ginagamit lang kita para gumaan ang lahat. Eh bakit hindi mo nilang aminin na gusto mo rin ako? Pia, halata naman. Hinihintay lang kita. Kung iniisip mong iiwan kita dahil may anak ka, dahil kay Tintin, hindi. At yung sinabi mo na seryoso ako, oo, gusto kita. Kapiling kakwentuhan ka, dramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and all, Konyo Bicolano! Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Pasensya na. Alam mo yung dramang-drama ka sa buhay, yung talagang hinugot mo yung emosyon mo, kabisyo, tapos biglang boom. Araw ng mga Biyernes. May mga moments talaga mga kabisyo na ganito na gustong-gusto mong mag-work but I mean your body doesn't want to work. I mean sa mga boss ko nakakarinig dyan, di gusto ko po yung trabaho ko. I love my job. Pero tao lang din ako. 'Di ba may mga ganong klaseng araw eh. May mga ganitong klaseng araw na kahit anong pilit mo, wala ka namang hangover. Busog ka naman. Sapat naman yung sustansya sa katawan mo, nakapagkape ka naman and all. Pero may mga moments talaga na lutang tayo na ganito. Pero ang importante, we bounce back from our mistakes and we become more positive. Yan, 'di ba? Hindi natin hahayaan. Oo, hindi natin hahayaan na yung mga pagkakamali natin sa araw-araw sirain yung isang buong araw natin because we only live once, 'di ba? At itong isang buong araw na to lilipas din at hindi na mauulit pa. So we bounce back from our mistakes and we become positive like Super Legit and all. Katulad nung Dear Love natin na ngayon, there are times kasi mga kabisyo na makakatagpo tayo ng mga tao sa buhay natin. There are times na may papapasukin tayong mga tao sa buhay natin na alam niyo yun, mafo-fall tayo, mamahalin natin sila at talagang magkakaroon tayo ng super legit and all na encounter sa kanila and all. Pero biglang makikita natin sa gitna nung pakikipagrelasyon natin sa kanila, pakikipag-usap, pakikisalamuha, doon natin makikita yung mga imperfections nila. Imperfections like, ay hindi ito pasok sa standards ko. Ay parang hindi ito yung gusto ko talagang makasama sa habang buhay. Because, then again, marami tayo at meron tayong mga standards na siniset sa mga tao na pinapapasok natin sa buhay natin. And these standards, hindi siya kayabangan. I think ang mga standards na siniset natin para sa mga taong pinapapasok natin sa buhay natin is a way of protecting our heart, is a way of protecting ourselves also from danger. Kasi without these standards, kung sino-sino na lang yung papasok sa buhay mo, o gusto mo ba yan? Kahit nga sa bahay natin, ayaw natin kung sino-sino lang yung pumapasok, 'di ba? May standards tayo. Dapat kakilala natin o kakilala nung may-ari nung bahay. O 'di ba? Dapat kahit papano naka-hi hello mo na kahit isang beses lang. Ganon din po sa pag-ibig, 'di ba? And alam nyo, nakakatuwa yung pag-ibig kasi kahit may standards tayo minsan, kapag tinamaan ka talaga ng pana ni Cupido, may isang tao na ibibreak lahat ng standards na yan at tuluyang papasok sa puso mo. Diba? Mapapa-question yung environment, paligid mo and all na, ha? Bakit siya? Hindi naman yan yung standards mo talaga, hindi naman yan yung template mo talaga sa babae o sa lalaki. Diba? Pero, ang makakasagot lang din yan, yung puso mo. Yan, yung puso mo na
tinitibok ay yung pangalan niya. 'Di ba? Kaya napaka-misteryoso talaga ng pag-ibig. Nakwento ko yan mga kabisyo dahil yan ang laman ng Dear Love natin ngayong Biyernes na paniguradong kikiliti sa inyong mga puso at gigisingin. Oo, yung mga natutulog ninyong mga puso. Yan. Breaking the standards na meron tayo. Breaking the templates na meron tayo pagdating sa relasyon. Posible nga ba yan? Yan ang pag-uusapan natin na maya-maya mga kabisyo. Kaya samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik agad-agad. Kasama niyo pa rin po ako, your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!